Hello guys, welcome po muli sa ating vlog. At ngayon ay subukan natin linisin yung headliner na aking sasakyan. Ayan o, madumi. Ayan, tingnan nyo, marumi ang headliner. Linisan natin yan. Gamit natin ang microfiber cloth at itong LA's Totally Awesome. So, ang gagawin natin guys ay i-spray lang tayo dito sa ating microfiber cloth. Ayan, ng Totally Awesome. Ayan, yung tamang-tama lang, huwag masyadong basang-basa. Okay? Ayan. At pahid natin yan dito. Ayan. Kita nyo, itim. Tingnan natin ha. Kung lilinis siya. Kung epektibo ba itong Totally Awesome. Oh, yan. Kita nyo, dumi. Isa natin ha. Lalagyan natin ng konting pressure. So, ano sa tingin nyo guys? Luminis ba? At ito. Ayan yan yung handle. Yan ang madalas na mabilis marumhan sapagkat yung mga kamay ng mga tao na sumasakay sa sasakyan. Try natin. Tingnan natin. Okay. Effective. Bawasan. Ayan o guys.
So, ayan na siya guys. At ito yung kanina. Yung sobrang dumi. Luminis na, di ba? So, effective siya guys. Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like kung nagustuhan niyo yung video ito. Okay? Ganyan lang muna guys. Maraming salamat sa inyong panonood.